Hi guys! Welcome back to my channel. This is Caritos, and if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button below and let's be friends. So for today's video, gagawa ulit tayo ng luto-lutoan. Gagawa tayo ng Adobong Bicol. Yay! Or yung Adobo Sa Asin natin. Si Mami, yung lola ko, yung madalas na gumagawa nito. Taga Bicol siya. So, sa kanya natin natutunan itong recipe na to. At dahil miss na miss ko na yung adobo niya, gusto kong gumawa ng version natin ito at ipapakita natin sa inyo kung paano. Madali lang siya. Syempre yung, ano tawag dito? Yung pork. Na-slice na siya ng mas maliliit. Tapos ito ay garlic. Hindi alam yung tawag. Garlic. Tapos, paminta, and konting asin. Yan. So, tutulungan ako magluto ng aking minamahal na asawa dahil hindi talaga ako marunong magluto. Tinutulungan niya lang ako. Yun po. Keep on watching. Like and subscribe. Thank you. Mwah! Yan, tas papakuluan lang natin siya, antayin natin siyang kumulo. At mga lahati yung nilagay natin yung water. Yan. Balikan natin mamaya, tapos lagyan natin ng salt. Yan, pag kumukulo na siya, pwede na natin lagyan ng asin. Ng asin at paminta. Kami dinadagdagan natin ng paminta. Kasama ulit. Hi guys! So, inaantay lang natin matuyo yung tubig na nilagay natin dito kanina pa. Medyo matagal talaga siya. So, pwede nyo siyang iwan pero balik-balikan nyo para halu-haluin. Ganun talaga dapat binabalikan yung iniiwan nyo. Ganun talaga dapat binabalikan yung iniiwan. Tapos, pag natuyo na siya, saka natin siya piprituhin, lalagyan ng konting mantika. Siyempre, tikman nyo din kung okay na yung lasa, yung alat, ganyan. Tapos, maghugas muna kayo ng hugasing habang nag-aantay matuyo ito. Yan. Tapos, papartneran natin ito mamaya ng fried rice. Yan. Ayan na po, malapit na po siyang matuyo. So, konting tiis na lang mga kapatid. Sarap! Tiis ko na yung luto ni Mami kasi nasa Malabon siya. Kami nasa Rizal. Lagyan na natin ng konting mantika. Yan, para maprito-prito na siya. Nag-golden brown na yung color niya. So, pwede na yan. Pero pwede nyo din namang ano yun pa. Ano yan? Yung gusto nyo mas crunchy, pwede naman. Pero sa amin medyo okay na yan.
Kakain na po tayo. At may fried rice ni Ala Alvin. Laglag na naman siya. Kain. Hop. Masarap. Ayaw po magpakita sa video ni Alvin. Masyado na daw siyang famous. Pero alam mo latang di ka nanonood ng vlog ko. Hindi mo alam kung anong tinitake ko. Napanood mo ang mga patlo. Dapat pinapanood mo yung vlog ko. Sino magsusuporta sa akin? Hindi yung asawa ko lang rin. Kaya pala wala nanonood eh. Hindi mo pinapanood. Gusto ko yung mga pamilya. Sarapan mo. Pamilya kasi ako. Halagay ko yun. Uy! Wag. Maganda to guys. Kasi hindi mo na kailangan ng toyo, ng suka, asin lang. Tsaka paminta. Bawang. Yung iba hindi na nilalagay ng paminta, asin lang talaga. Tsaka hindi ito madaling masira. Si mami, yung lola ko, pagkaluto niya nito, di ba marami siyang luto? Isi-store niya sa malaking garapon. Kasi hindi namin naubos agad. Hindi siya napapanis agad. May ulam kami kahit for 1 week na yun. Oh, di ba? Share mo lang. Alam mo yung asin ay. Share mo lang. Hi, tapos na kami kumain. So, maghuhugas na tayo. Yan lang. Thank you guys for watching. And please do like this video and subscribe to my YouTube channel. Thank you! Mwah!